Sa kabila ng ipinatutupad na self-adjusting policy sa mga traffic light, problema sa trapiko sa Dagupan City lumalala ayon sa ilang motorista. Nakatutok live ang aming partner na si Jasmine Gabriel Galban. Partner, hindi may pagkakaila na malagong-malago ang lungsod ng Dagupan. Patunay dyan ang buhay na kalakalan. Pero kaakibat nga niyan o kasabay niyan ay ang nararanasan o iniindang traffic ng mga motorista. Problema pa rin ang trapiko sa Dagupan City. Mas lumala pa nga raw ito ayon sa ilang motorista. Tignan mo nga, traffic na masyado. Kaya maglalakad kami na, papunta na doon. Ayon sa ilang jeepney driver na biyaheng Bunuan, nabawasan na raw ang kanilang biyahe dahil sa problema sa traffic. Mula sa 10 biyahe kada araw, nakakapito o 8 biyahe na lang daw sila sa buong maghapon dahil sa mabagal na usad ng mga sasakyan. Yung 10 ikot namin, nagiging 8 na lang. Yun. Kaya hirap na hirap kami sa tapos biyahe. Yung syudad natin medyo maliit para kumbaga sa maraming traffic light. Kaya siyempre sa dami ng sasakyan talagang natural matraffic siya, volume yung sasakyan sa Dagupan po eh. Ayon sa Public Order and Safety Office, mula sa 26,000 na bilang ng mga sasakyan na pumapasok sa lungsod noong 2016, lumobo na sa mahigit 30,000 ngayon. Isa raw ito sa mga dahilan ng matinding traffic na nararanasan sa lungsod. Kahit pa raw ipinatutupad ang self-adjusting policy sa mga traffic light, nagkakaroon pa rin ng pagsikip sa daloy ng trapiko sa ilang bahagi ng syudad. Yung traffic light sa Rizal, usually nag-a-adjust yun around mga 8 o'clock in the morning, mga 8 to 8:15, nakaprogram na, oo. Nagdaragdag ng mga traffic enforcers sa congested areas tuwing rush hour. Mano-mano ang pagmamando sa lagay ng trapiko. Advice namin sa aming mga traffic enforcers sa field is to inform us immediately kung nagkakaroon na ng traffic build up sa kanilang area of responsibility na sa tingin nila ay hindi na nila kayang na sila lang na i-manage, then they should inform us. Kasama si Henry Duminsil, ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan. Partner, ipaliwanag ko lamang yung self-adjusting policy na sinasabi nga ng Public Order and Safety Office. Ito yung program sa traffic lights na kung saan kapag nagkakaroon na ng traffic build-up, ilang metro ang layo mula sa mga traffic lights, ay nagkakaroon na ng changes or nag-a-adjust na mismo yung oras o yung segundo doon sa traffic lights. Ang karaniwan doon na nangyayari yan, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga sa mga intersections sa syudad. At pagsapit naman ng hapon ay mula alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Pero ang problema nga, partner, ayon sa POSO, simula pa noong mga nagdaang taon ay na-experience na talaga yung problema sa traffic ng ating mga kapuso. Kaya naman ang city government, kaliwat kanan, yung ginagawang proyekto, kabilang na nga dyan yung pagkakaroon or yung installation ng mga traffic lights. Dagdag pa ng POSO na kapag operational na yung common terminal sa may New De Venecia Expressway, kahit papaano malaking volume ng mga sasakyan, partikular yung mga minibus at ganoon din yung mga private vehicles na walang transaction sa syudad, ay maaari nang dumaan doon at kahit papaano mababawasan ang traffic build-up sa mga pangunahing kalsada ng syudad. Partner? Sa bagay, partner, lahat naman ng bayan, lahat ng lungsod may problema sa trapiko. Pero in the meantime, ano ang inilalatag ng Public Order and Safety Office para maibsan man lang yung problema sa trapiko sa lungsod ng Dagupan? Karagdagang traffic enforcers, partner, sa mga pangunahing kalsada sa syudad na karaniwang ito yung mga areas na congested. Halimbawa na lamang, partner, sa may Tapwalk area, dahil alam naman natin na sa may Tapwalk area naririyan yung parang tinatawag natin na university belt dahil may mga universities dyan, may mga private schools dyan na karaniwang nagiging dahilan ng traffic dahil instead na tuloy-tuloy yung flow ng mga sasakyan ay malimit na nagmamaniobra yung mga sasakyan, kaya instead na magdire-diretso yung mga sasakyan ay nagkakaroon ng traffic build-up. Bukod sa pagkakaroon ng karagdagang traffic enforcers ay yung mahigpit na implementasyon sa mga batas trapiko, kagaya na lamang, partner, nung mga nagdaang araw na kung saan ay may mga natiketan dahil nga sa hindi sumusunod sa batas trapiko, partner. Okay, maraming salamat, partner.